Mga kabutingting, kamusta kayo dyan? Meron akong biniling itong Bluetooth kasi yung phone ko wala nang jack nung para sa headphone niya. So ito na yung pinakasolusyon niya. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-connect at magkabit na rin. Okay po, simulan na natin. Alito yung mga kasama niya. Yung Bluetooth device, yung charging cable, at itong adapter niya. Okay. Madali lang to. Bali una, kabit natin to. Tapos kabit din natin to. Okay. Tapos kabit din natin to. Pinaka-charger niya. Tapos i-on na natin siya. Lagay lang natin sa auxiliary. Tapos ilulong press lang natin siya. 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Pag minarinig kayong tungtung, turut. Bali yun. Sabihin, okay na yung Bluetooth niya. So, papakita ko naman sa inyo paano mag-connect sa phone. Bali, on nyo lang yung Bluetooth. Yung nakita nyo na yan, nakita nyo na yung BTR. On nyo lang yan. Connected na siya. So, bali, yan po. Napakasimple lang niya ikabit yung Bluetooth. So, testingin natin siya. Oh, di ba? Ako rin yung kumakanta. So, naka-connected na siya dito sa Bluetooth niya. Tayo natin. Yan po. Sana meron kayo natutunan at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin po yung bell para sa mga bago kong video. Thank you po sa inyong lahat at God bless all at ingat po palagi. Bye-bye!